Hi guys! Welcome back to my channel! Inigkaman ako og kaon guys kay magkuhan ako magbugha kog kahoy kay para natay kasugnod din bahalag wala tay bugas guys magkuan ta mangita tag ikasugnod kay basin makakita kog kwarta ron magkuan ko magpalit kog bugas. Mga unta ninyo guys nga mong sudaan kay corn beef. Sao lang mi kiwa may milain kuan. Sudaan. Tinagidjut ang mga sudaan. Salamat day guys sa inyong ginagmay nga suporta guys. Ay, gaway is miming supi. May guman tabi nga magbugat ang kahoy. Bugat kahoy. Ito na tulutuan ng degasol. Amuarang kuan ang kuan guys ang corn beef na gamay amuarang gitunga sa kuang ugangan. Shout out dahil ko ni Aisa and Lixie vlog nga permi ko nagtanaw sa ilang vlog guys. Sophie! Manakog kaon guys. Diet siya, diet. Mikaw man naman ni guys kay magkuhan ni magbugha mi kahoy. Panghuam niya og kuan tipin na. Kanang sundang. Ingna gani manghuam ko kay magbugha ko. See you later. Nangitas kong kahoy. Kaya ito ang bughaon. Ang kanya mong bughaon. Mo niyo nakapait diri Cebu guys. Walay sundang. Wala ko kabugha kay way sundang. Kinahanglan i-check sundang kay mga gahi ng gayo. Bukan sa gay kada. Kuya Sophia. Bisod kay diri kung walay sundang, walay kuan Cebu. Dapat yun mao bitong ganahan lagyan ta ko muli sa mua. Antras dili pa kayo stricto. Shopping. Nalagiburot iyan diri tipin. Init sa jack so good guys. Bisod yun sa nato pag kuwanan niya eh. Kahoy. Pait kayo kung wala kayo kuwan dali guys. Kaya di yung kakahalin. Dapat ang Cebu kay gasol. Muna. Pero kung mag-ingunan ita permi wa. Ningaw kay diri kanalag yan to kung maulit din siya. Supi! So guys, balik tagsud. Dili. Nakasaging guys, nanasag ko diri, nagsamok-samok ni Shamar.
Dili nagkakuan guys. Ang wool. Kaya ipataro yung anak ka, kubit-kubit ko ano, saging. Si Batching. Dilikram mo ka, baluloy? Dilikramuhan ka? Silingan? Nakapangayon ang sagog saging dito guys. Nato? Humumog ka ang buhok sa amoy. Ang imong sa kayo. Butay mo mayroon sa suka. Magbutang ka ka na. Ha? Butang mo na, kaligo. Muna. Butay ka karon na lokal eh. Suli-suli ang buhok. Butay pa pa, nag-mayonnaise siya. So, Panot, lakaw na noon. asa din siya din? Tapos iskulahan ng kuan sa bus. Sila. Hindi at bang sa kuan ba? Barangay. Bugas ko sa kaya ng parang hapon kayo. Kaya naman ka pwede bugas. Hindi ka. Asa? Ha? Asa ko porta? Ang bugas ko sa kilan. Asa man? Iba yung bukas. Kung Bukas be. ah! 100 ang ihatag na. Ipagpatapos ko siya na. Ato sud. Bukas. Kasi panty si Ronald yato sa barangay. Meron din sa barangay dito. Pati ni Simiko na po. Ano nga? Ang kasi mo sa ilang kasi. Ano ni sa tigo ba? Dahil mo din ang tigo. Oo. China po. Ano yung kasi natin hindi ko ang sa. Gaya no, kinabuhi talaga yun siya. Ikot lang. Red may kuwan. Milit may kuwan ang dito yung kuwan. Milit kay vlogger sa inyo. Vlog. Ano? Vlog. Kita ka sa kong post? Welcome to my channel. Kita ka sa kong post? Hindi kita. Nakabutan ko siya na yun. Ano, shout out pa mo. Hindi shout out to Josh with me. Ha? Yung sa dito, ang yun sa dito. Lagi. Hindi mo din mapasa. Tatan mo na, pero. Mapaniwan niya ako. Oh, welcome to my vlog. Kaya mag-vlog siya vloggers kay Juan. No? Kaya niya ay hangit kay Kurang na squad kay sa Bebayo. Si May, no. Ha? Kurang na Bebayo kay sa Bebayo. Ano nagdok-dok dia guys kay Juan. Patabaw sila sa mga CR. Ha? Si Baluloy. Baluloy pwede ko trabaho guys. Man, ako man. Ako nga pang mas magkasagay na rin. Sa room sa kayo.
sakit ng batong man. Ngitong ba? Mana nino? Hello guys, this is Janice. Welcome to his vlog. Her vlog. Vlogger. Tanaw-taw mo guys. Talawin na mo, kinamit rin sa kuhan mo, nalupin. Tanaw-taw mo guys. Kaya pambugas na rin guys. Magkamugas sa Janice gawa. Magkawa sa sakyan ng car wash. Mang car wash ko guys. Kaya ako'y pangpalit yung bugas. Hindi nga kami dili kay nagtupinto filming. Pananaw na yung taon mo. Pananaw yung taon mo sa kong. Iwan daw ko niya. So, di ko ka mawali pero si Yasita, nitudloan ako kay kasi tubi man ko ka ng kuhan ba, magabagabaan. Kanang, Kasi magabagabaan. dito, say, pero sakit ang lawas niya. Dali kay ko masakit, kaya naman tatang siya, pero ito ko ano, kanang pray ko, iwas ko sa kuhan. Huwag gani ba? Kaminaw, kani, di ba sa nagdakos, hindi ka pwedero, di ba? Para sa nagdakos, ay mong bato, mo dyan yung memorize yung ganyan ang biling. Okay, palitan. Sakay kay jeep. First, di mo malitot mo ako gini dyan, yes, kaya I believe in God, kaya the creed. Mo gini pinminong topic sa rosary na maka-continue ka hantod mo ka man kag 5 mysteries. Kaya na yung mga creed, sige, magpakuan ko rin na the creed mo na sa, kaya taon mo diri asang the creed. Na, mo, Almighty, greater heaven and earth, Ha? kana siya, bago na wala na ko ang creed, pero na yung daan mo ng gikuan sa na our God. Magkuman mo sa creed, our Father, gigo, amang namo. Sunod, tulo kayo maghimaya ka Maria. Naligay mo na rin. Na ako, kay palit mo ko. Our Father, niya tulo ka Hail Mary. Ikaw man sa tulo ka Hail Mary. Glory be ka kay padong naman ka hindi. Glory be to the Father and to the Son. The Spirit. Pinari ka, the first mystery. Ang sabtaron, Wibis? Oh, may tanong ulit yung Wibis sa kuhan. May tanong ba? Thursday. Kung may tanong bulan niya. Tara. Ay, kaya mo ni. Monday to Saturday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Monday, Thursday. The first mystery of life, Monday may buwan. The baptism of Jesus in the temple, Jordan River. Hindi ko man yung storya ng the first mystery, nagsugod ka sa first mystery. May nung ka, inuman na our Father, din ka, kuman, Hilmeri. Napag ka, Hilmeri, no, siya. Ikaw man na, di ba sa, kumot, ginawang kusarihan. Ikaw man na sa, napag ka, Hilmeri. Sorry, natin pa ako. Ikaw man na sa, napag ka, Hilmeri. Glory be, din ka, para ingling. Nasunod, our Father na sa gamot. The second mystery, anak, kuhan, yan, minuli ka, our Father in heaven, manali ka dyan. Ano gini, Monday and Saturday. Monday hangtod Friday, Saturday, Sunday, Monday weekend. Yan, humali pa rin tanan. Janice, di ka man yung pila ka mystery, 3, 4, 5. Mga na ka, di ba, glory be mo na, glory be to the Father, to the Son, to the Spirit. Minuli ka ito, Hail Holy Queen. Ulagan mo ito, Bisaya sa Hail Holy Queen, sa may Hail Holy Queen. Hail Holy Queen, Mother of Mercy, Hail our life, our sweetness and hope. To you do we cry for bondage and sin, forgive. To you do send up our sights, money and death, is grace and peace. Nana, dire. Naan niya, Hail Holy Queen. Gumani mo dyan, mana ka sa? Mana, niya mga nikas, litany of the Blessed Virgin Mary, mag-ampo na ka dire, pray for us. Litany ni kayo na, hindi naman mananong to sa? Hail Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness and hope. To you do we cry for balance, peace and give. Yeah. Hindi, makasabot ko siya, ikit kayo. Human sa hit na. Ano ni? Ako lang picturean ko. Awa na, Holy Queen ay. Taray, dali. Daan ka tapos. Dagaan, gina ko si Kuan. Ako ginagi pa ba? Ano yung gamit? Siluon kas ginawang Kuan. Kampo niya. Para magkanta, magkanto. Taray, litan niya may saya ni siya. Asa mo ka kung hindi siya niya eh? Nakoy Kuan. Ano yung Bisaya? Ano siya Bisaya? Nakoy ko na yung Kuan. Ako yung English. Ako yung English. Hindi mo ka mga ng Bisaya. Sana all di kay Bog Bisaya. Hindi ka kumaro. English medyo ko dyan eh.
yung baluloy. Ako nung magkakalugayan ko dyan is, hindi mo malatang storya niyo dahil sa Holy Queen, Mother Mary, Litany of the Blessed Virgin Mary, Mother, pray for us, man sa isa. Kanang sa inyo, may matuwag, pray for us, mahong na to. Yeah, pray for us, Holy Mother of God, the living, worthy of the promise of Christ. Let us pray, mga ka, O God, o sorry, bigatin Son, by His life, death, and resurrection. Sunod, mag-pray din kag 6 o'clock prayer. Kanang 6 o'clock na mayon ka nga, Holy Queen, O God, so by His life, death, and resurrection. Purchase for us the rosary of eternal salvation. Grant we pray thee. Sa baluloy? Ay, Una lang baluloy. yeah, dagko kay kandila dyan is tulog yung kamo kayo, usaday, tulog ka pag magsiga sa mga altar. Paminaw man ginawa ni mo. Maday ka, oh God, yan may nga sa let us pray. Kanang mo na rin ka, katong behold, handmaid of the Huwag ka Lord. makakuantigod kay mga muwa din kay sabak ay. O ganito, bloan rin kaya sa ari din 6 o'clock kaya mag-pray ko para makabaw ka. Yun sa nating marsha para makabaw ka ba. Nya, hindi ko malimitan na, ubusari tanan-tanan. Magkuhan ka, intentions for praying. Kasi mag-iampo. Dili man ka pwede nga mag-pray ka, mag-iampo. Tagang mo may lawas. Kanang ilayo mo sa kadautan, yun na ba. Mag-pray, yun ka niya. Isa to namatay mo. Basta yun mo siya sa Ginoo, gano'n na. Okay, pray mo siya sa mga akong pamilya ng kuhan. Kita ka nang balin, dalawa rin sa balin ha. Kana bitaw ang kuhan, tagaan mo nagtaas nga more kinabuhi kaya ano, sige na tag-ampo. Pray the rosary, Madonna, and the rosary. Oh, guys. Mag-ampo, ginasiya. Ano siya, guys? Yan akong rosaryohan. Humot kesa. Sige, butang ni mo ano eh. Inanit niya siya niya. Ang butang ng holy water. Butang ng holy water. Ang holy water. Nasa holy oil. Pag-ampo, yan is. Ano? May ngulay ka. Sus, salamat sa Ginoo. May bugas ka ron. Tagaan ka grasya sa Ginoo. Di mo utang. Dito, uma. Sa sunod, uma. Ikaw na bahala na ko. Basta na na. Uy, ako na ilabay ano eh. Uma. I believe in God. Ah! Tapay pa. Dami nagtatagpuan. Nalas ako ayuda, guys. Paano sa guys? Dito to, pagpuan dyan yan. Pagpuan Saan nga kay pa? ano. Sobra ding baluloy, no? Dili. Ikaw may bala. Ikaw man, may mga ka. Thank you Lord, na-bless ko na ako dagang kwarta na. Dili na ka mag-expect din na yung mga blessings, mga buti mo. Ano naman karong ako? Mga ganit, ampo. Hindi ka mag-ampo kayo. Pautan mo ang tagagbuan yun, huwag ka kawalo. Kinala, magpuan ka. Kung wala kayo rosaryuhan, hindi na, tagaan ka rosaryuhan. Ganahan ko ang itinata mo. Uy, muna na lang. Sige, kuhaan na. Kaya na kayo isa doon eh. Duha mo na akong kuhaan. Ampo kayo kayo na no. Nadi ka? Kuhaan ka today. Naman lagi ka? Kanto, kumawag tayo sa nang pusa. Money ha? Ang kila first mystery, palitan mo ng Lunes. Palitan mo Monday. The first joyful mystery was the Annunciations of the Gabriel to the Telling Blessed the Virgin Mary. mysteries of the Holy Rosary, the joyful mystery. Yung kaning joyful, glorious, palitan mo adlaw. Kung Monday ka, gasugod sa mga pa na. Monday, joyful mystery. First mystery, money. Second mysteries, joyful mysteries. Yung kahuman ni mo, anita ng kaning rosary. Mga ni ka, Holy Queen. Try, Holy Queen, no? Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. Ay, lagi, hail, Holy Queen. Muna siya. Ikaw man ay mahilig ka na, nila. Suro sa Hail, Holy Queen. Prayer of peace mo na ka. Litany of the Blessed Virgin Mary. Ang kaban mo na ka. Kahuman yung storya ka na. Lord of mercy on us, pray for us. Ano ba? Hamton, mahuman dili. Okay, paminaw. Ikaw man mas litany. One day, pray for us, O Holy Mother of God, that we may admit the promise of Christ. Hindi ka, let us pray. Hindi ka, O God, whose only begotten Son, by His life, death, and resurrection, have purchased for us the rest of eternal salvation. Rather pray that meditating upon His mysteries of the Holy Rosary. Kaya naman yung kuhan, mag 6 o'clock prayer ka. Hinamagas ka sa 6 o'clock prayer. Dawi, 6 o'clock, di ka kabalo. Itong Angelus prayer. Tama ka, behold, the handmaid of the Lord, be done me according to your word. And the word
word was made flesh and dwelt among us. Kamao ka na, ikaman anan. Di ba ka kay bawa ka luloy? Ikaman mo sa 6 o'clock prayer. Mag-pray, tingin ka, mag-intentions for pray. Intentions ba, imong ka ng kuha. Kung sa intentions mo nga, nag-aampo ka. Intentions ni mo. Yan gihatag na ko guys. Mag-pray ka, mag-rosary ka. Yan akong kuano pa na ko niya Ano? sana rosaryohon na ko niya kuan Monday to Sunday. Dino pa, di ka kamang rosaryohan. Dino kung saan ka dinisa ka. Sige nga, ako gano'n, ito buwan. Pako na yan ako sa lagi. Ano, kaya kami sa tulay ka, di ba ako, pako na ko. Wala, ang po yung marunong kayo, sibat na siya, at talaga sa gawas. Sibat na siya. Mude, Tagalog size na siya. Maglingkod. Sibat na siya. Timan niya ang gikuan mo ha? Kani siya. Walang ibaho. Ano to lang. Kani siya, kani mag-sign of the cross niya. Sunod, Our Father, tulog ka Hail Mary niya. Glory be. Sunod, kanina po ka Hail Mary niya. Glory be na sad. Hantod, mabag ka si Carmister niya. Glory be na sad. Hantod, mabag ka si Kuan. So, tuyok. Ha? Disikyo ni tawag mo. Sa? Disikyo. Sa ibawan mo. Ano naman? Yung pre-deliver mo. Libre sa... Sa langkuan ba? Kasi sikyo eh. Disikyo. Uwan na. Uwan? Tatpap. Ano Gitudloan? Rosary ka rin siya kamaon. Practice, Janice kay... Disikyo ta. Ugma. Sikyo. Pasok na sa kuan delivery natin. Gaitaan sila sa business permit. No, please na business permit. Kailan delivery mo na ba? Idagan ang lumayo. Kani, kay minum ito ko, pag-ampos ko pa itong ako sa... Wato lang yung kahit. Hindi, naikibutang dito nung kung di daw mo ganahan nga mag-COVID kay di daw mo kumpiyansa. Dapat daw, bisin na ara diha sa, diha ba? Gawas. Bisin na ara daw diha sa inyong tungod. Dapat mag-masjid kuno kay, wala ba kuno kay baho sa hangin. Makanggap niyo mo. O may gingon ni kanay sa, kanay ng mga sulti ba nga. Basta siya. O, anan siya guys, Ako video na lang. Nag-vlog na siya. Tagaan ko niya, o. Nag-alas 6. Nag-alas 6. Siba